Hello guys! Welcome back to my channel. And today, gagawin naman tayo ng school makeup tutorial. I'm super back with the energy kasi kaka-siesta ko lang. It's been a long time since ako pag-siesta ako kasi alam niyo naman super busy ang ate niyo dahil may work ng ate niyo. Ayun na nga, gagawa ko ng school makeup tutorial, school makeup routine ng 250 pesos lang! Plus 5 pesos kasi hindi sila nagkasya sa 250. Pinilit kong pagkasyahin mga be, pero hindi talaga kinaya. At saka ano na to, school friendly. Kasi iti-take in consideration na natin yung mga schools na strict pagdating sa makeup. Tulad namin nung high school kami. Bawal naman nakaliptin sa amin, bawal masyadong lipstick, gano'n. Kahit nga yung lips na candy, alam niyo yun ba, syempre pag ginanon-ganon namin yun, syempre bet na namin mag-ano na. Nagaganon kami ng lips na candy, besh, sinita kami, sabi namin, ma'am, candy lang po yan. Sabi, kung candy lang yan, bakit kailangan mapunta sa labi nyo? Ganon ang sabi sa amin. Tinake in consideration ko na yon. At alam ko, may mga viewers ako, mga elementary, hi, mga baby locarettes. Hindi ko alam kung hindi ako pinapanood. Pero hello, welcome sa channel ng ate nyo. Dami naman. Ito namang mga gagamitin ko. Recommendation ko lang naman. Nasa sa inyo pa rin yung huling desisyon dahil mukha nyo yan. Kayo ang magpapasya kung ano ang gagamitin nyo dyan dahil sariling mukha nyo yan. Pero ako nagre-recommend lang naman ang ate nyo dito. Ayun lang, magsisimula na tayo. So, una-una, doon tayo sa kilay. Ito sa kilay, optional lang naman ito. Kasi, karamihan sa inyo mga baby pa yung, ang tawag dito, kilay. Kapag maayos naman yung kilay nyo, wag muna kayong mag-ahit-ahit, mag-thread. Pero pag nasimulan nyo na, sige, go, push nyo na yan. Pero yung pag wala pa as in, wala pang nangyayari dyan sa kilay nyo, wag nyo muna galawin. I swear. Tulad nung sa akin, nung nagsanta cruisan ako, tuwing nagsasanta cruisan ako, biniblade yung kilay ko dito. So, doon siya nag-start kumapal lalo, ganon. Kaya, since then, inaayos ko na yung kilay ko. Pero kung wala naman dahilan para ayusin nyo yung kilay nyo o i-blade nyo man or kung whatever, alagaan nyo yung face nyo mga be. Huwag kayo masyado maglalagay ng kung anez-anez. Pag nagka-pimples kayo, besh, dahil sa mga produkto, maiintindihan nyo yung sinasabi ko. Basta alagaan nyo yung face nyo sa mga babies ko. Pero yung sa mga sisters ko dyan sa college, besh, lip tint na tayo, mga makeup, ganun. So, ulang muna sa kilay. First of all, hindi ko kailangan magkilay. Nung high school ako, hindi talaga ako nagkikilay. Sinishape ko lang talaga yung kilay ko. Pero nung nag-college ako, first year college, nasa akin na to. At ngayon, gagraduate na ako. Sa akin pa din. Ito, yung Nichido Eyebrow Pencil. This is 60 pesos lang. Ang shade nito ay in dark brown. Ayan na siya, parang kalahati na lang yun. Kalahati na lang yung size niya. Meron din siyang, dito, brush dito. Kaya parang may spoolie ka na rin at the same time. Ganun. Kaya ito yung na-recommend ko. Kasi sobrang subtle lang ng, ng shade niya. Hindi siya yung, ayan yung niya, mga 4 na beses ko yan. Ganon. Yung nabibigay niya, para hindi super pack na pack. Well, wala naman ako sa posisyon para sabihin ko kayo magpack na kilay. Pero kasi yung pack na kilay, meron siyang binabagayan. Huwag naman kayo magpack na kilay pag nasa school. Baka i-concealer nyo pa yung edges ng kilay nyo. Ayan na ang aking mukha. And yes, meron akong pimple dyan. Good timing. Ito rin, okay din to pang outline ng kilay. Pero sa kilay ko, gagawin ko, i-fill in ko lang sila since naka-shape naman na sila. Ayan, konti lang yung nilagay ko, ginanon ko lang siya, besh. Meron na siyang difference, yes. Pangalawang, i-recommend ko, eyelash curler. Kahit wag muna kayo mag-mascara, kahit mag-eyelash curler muna kayo. This is from Nichido. Ito ay tumataginting na 75 pesos lamang. At sobrang laki ng difference na mabibigay ng curled lashes sa inyo. Oh, look at that. Tingnan. Alin ang naiba. Basta parang magmumukha kasing gising. Lalo na kapag sobrang tama ng eye bags mo dito, besh. Ayun talaga yung ko eh. Kasi pag malaki yung eye bags ko sa ilalim, pag umingiti ako, nawawala yung mata ko. Kaya kapag nagganito ka, parang lalaki yung mata mo ng slight ganun. Next one, re-recommend ko sa inyo, ay itong Tinted Lip Balm. This is from Lip Eyes.
And ang shade nito ay in the shade Strawberry. This is 99 pesos lang. Pwede kayo mag-lip tint kung gusto nyo. Pero kaya ito yung i-recommend ko kasi una, ma-moisturize nyo yung lips. Pangalawa, hindi siya ganun super pigmented katulad ng lip tint kaya hindi masyadong mahalatang naglagay ka dyan sa lips mo. Kasi, ayun talaga yon. Sa lips talaga yung unang napapansin na may makeup eh. Kaso, hindi nyo nga lang ito malalagay sa cheeks nyo kasi pag nilagay nyo to super greasy. Pero okay lang naman kasi dun sa mga elementary at mga high school babies ko dyan, yun nga tulad ng sabi ko, huwag muna kayo maglagay ng kung anaz-anaz sa mukha nyo please. Alagaan nyo yung mukha nyo tulad ng sinabi ko kanina. Kaya okay lang, huwag muna kayo mag-cheek tint kasi nandyan pa yung natural glow nyo. Hindi nyo pa kailangang, hindi pa kayo masyadong stress. In short, kung sa tingin nyo stress na kayo, hindi pa yan ang pinaka-stressful moment ng buhay nyo. Kaya hindi nyo pa kailangan magpa-rosy cheeks. Pero kung gusto nyo, who am I to judge? Sino ba naman ako para magsabing huwag kayo mag-cheek tint? Kung gusto nyo, go with it. Push nyo yan. Bango. May strawberry. Diba? Meron na siyang kulay. Kung nababother kayo na sobrang shining niya, kuha lang kayo ng tissue paper. Ganyan lang, be. Ito namang last one natin. Optional lang naman to. Kung nagpa-powder na kayo, then go. Gamitin nyo to. Pero sa mga hindi pa, tulad ng sinabi ko, wag nyo munang gamitin kung hindi nyo pa kailangan. Optional, tulad ng kilay. Optional itong Bench Daily Spell Magic Powder in the shade Natural. Beige, 20 pesos lang to. 21.50 pesos. Kung meron kayong mga pulbo dyan na kulay white, tapos kulay pink, I suggest, dito na lang kayo kasi color, skin tone siya. Wala lang, maganda lang tignan, ganun. So, lagay nyo lang dyan sa kamay nyo, siguraduhin nag-alcohol bago ilagay mga be. Nung high school ako, Diyos ko, ginaganto ko lang din yung mukha ko. Yan, wala nangyari. Basta, meron yan. Tapos, kung gusto nyong i-level up pa ang inyong school makeup, mag-concealer kayo. Ito ang isa-suggest ko. Ito ang pinakamurang concealer na meron ako. Ito yung Sansan HD Concealer. Mga 130 lang to sa Sansan. Lalagay ko lahat ng product sa description box. And this is in the shade Beige. So, ito talaga yung ginagamit ko. Tagal na rin dito sa akin. Kaya hindi ko masyado nilagyan ng powder yung dito ko. Di ba ganyan ko lang. Yung powder kanina. Para lalagyan natin ito. Ito optional lang to tulad ng sinabi ko kanina. Para sa lang to, sa mga puyat dyan na may malaking eye bags. At saka yung mga blemish ng slight. Tapos wag muna natin gayahin yung mga nasa Instagram na triangle, no? Itong line dito, ayan, sa eye bags. Yun lang yung lagyan nyo. Tapos i-spread out lang. Huwag kalimutang i-blend dito sa baba para hindi masyadong Mamaya magpa-powder tayo ulit para hindi masyadong halata. The difference, besh. Asa ng eye bags, diba? Powder tayo ulit para i-set ang ating under eyes. Gaganyanin ko lang siya ng fingers ko. At yung taas. Hindi nyo na kailangan ng brush dito mga besh. Unless super arty nyo talaga na gusto nyo talaga ng brush. Sige. And this is it, pansit, sa ating school makeup routine. I promise you guys, nasa mga 255 pesos lahat yon, maliban dito sa concealer. Itong tatlo available to sa Watsons, sa mga department store, SM Robinsons, kung saan mall malapit kayo, available ito. And then, ito available sa Bench, sa mga Bench kiosk. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video. Again, don't take this personally. Ito lang po yung mga suggestion ko. Nasa sa inyo pa rin ang huling desisyon kung anong ilalagay nyo dyan sa mukha nyo. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagaya from me. And don't forget to follow me on all my social media handles. Click the notification bell to be notified whenever I upload a new video. Like nyo na rin yung video, isang click lang naman siya dyan sa baba. Thank you so much for watching this video and I will see you in my next one. Bye!